busong-busong. Atat na sa kanina pa kumeme. Ka na. Hindi yan. Huwag ako, parang hawa mo na. Pangit ako. Sige na, dito na. Sampa na. Kanina sampang-sampa ka. Kaya tamad na. Doon! Sige na. Bilis. Tagal naman itong baboy na ito. Gigigit ako. Talaga. Yan, yan. Maliit pala yung lalaki. Maliit siya, malaki ito. Tamad siya ma. Ayan na, ayan na, ayan na. Sasampa na. Bakit ko umiiyak? Spider-Man. Yes, okay. Amo mo ako. Spider-Man. Ito makakakain. Yan na. Makakain na. Nasipin. Ito na, wag puti ah. Bakit nalagi mo lang? Masamang Wala tingin. na sa mata. Alright, pasok na po. Ha? Baba na, Pogi. Isa pa. Pogi, sige na. Wala gusto mong maok sa'yo. Tapang mo. Hindi na siya makakagawa. Pagod ka na? Baba na! Ang baba mo siya. Baka na! Ayaw niyong bumabalintik. Nababa ka na. Yan. Hindi siya nagagalit pag ganyan. Para siyang baboy. Yan, baboy. Hindi yan baboy, siupaw yan. Ikot na po. Maayaw niya na. Baka mo. Pagat, boy. Yan, lock and load. Lock na po. Bumabay tayo. Kasi pag nagalit yung babae, titrigger yung lalaki. Taste lang. Titrigger po. Pero na-stand na to siya. Hindi pa siya hit. Kaya nagulat ako. Buti hindi niya kinagat. Hindi. Bigla lang tumakbo to sa loob ng kama. Ay sa ilalim. Kaya pa yung pubi yung babae. Nasaktan siguro. Saktan siguro. Pero ito talaga. Saktan niya. Ito talaga mabait to. Walang ano to. Ayan ang nununod dito. Kasi kinuha ko to sa ano. Isa. Oh, buti ano, matapang kayo kinuha yung isang taon. Pero mabait naman po. Nung pumunta siya dito, ano siya talaga? Salbahe talaga. Buti napabait mo. Kasi nakawala lang sila dito. Actually, nasa kwarto kasi dito. Kasi nagsishoot silang dalawa. Ibenta ko na sa 250 kasi nag-isip. Mabait ka. Ilang session to ah? Kayo man kung ilan ang gusto mo po. First time ba? Hindi pa nabubulis sa babae. Kayo man kung dalawa o tatlo. Nasa inyo yan. Pero kung dalawa, okay na. Kasi na rin. Huwag manahin ang sulit. Dito po, nakabundis na dito. Hindi pa first time. Pag ganun kasi first time to first time, up to tatlo. Sure ball na sure ball. Kung proven sa akin na pwede. Pero ilang ano siya, ilang weeks bago na. Hindi po, days lang yung pagitan. Kailan? Linggo ulit, and then Tuesday. Sa linggo na naman. Alright. Picture na lang natin. Patay mo.